Ganda nito guys, beach na sofa bed na nakita namin. Hey guys, nandito na kami sa Watsons. Pinagbigyan niya no? Like a boss tayo dito guys. Lucky Charms dito. Dito yung nakita ko last time sa Binondo guys. So, nung pumunta kami no, isang araw. Oh, ang gaganda. Mas gold na gold yung mga figure nila dito. Yung ganito nila guys dito ay 349 pesos ang isa. Come along and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow. Natingin lang kami ng sopa dito guys. Yung nasa likod ko 21,950 yung price nito. Tapos meron pa dun, ayan, beige tsaka black. Ang inuupuan ko ngayon guys, 17,950 pesos yung price. Uratex. Now and forever, no you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. Ganda nito guys, beach na sofa bed na nakita namin. Haba siya para mahigaan. Good for 3 persons daw to. Kasi hindi siya yung mabua, yung magalaw. Yung paa niya kasi, meron kasi siyang paa dun sa ilalim na stainless. And now it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. Guys, nalibre sa atin kayo ng unti-unti. Mamaya sa Watsons pa. Oh! Kakatapos namin kumain sa food court, ang dami naming na-try doon. Merong takoyaki, tsaka yung grilled na shrimp. Ang sarap ng shrimp guys na grilled. As in, malasang malasa siya. Tapos ngayon, titingin kami dito ng yung mga parang pampasalubong to. Mga sweets naman. Nandito na kami ngayon guys sa Goldilocks. Nabili kami ng cake para sa Hey guys, nandito na kami sa Watsons. Pinagbigyan nyo no? Guys, ngayon ay yung soothing gel ng LUXE Organics kasi paubos na yung nasa bahay at saka yung nose pore strip. Ito maganda pa. Oo, ito na try ko na ito eh, virgin coconut. Nilibre niya na tayo tapos siya pa binigdala ko ng card. Ang galing! Nandito pala guys yung mga aloe vera nila. Ang dami oh. So, ito yung sa atin, LUXE Organics. Alam niyo naman yan, ito talaga yung ginagamit ko. Medyo puyat lang lagi ang lola nyo, kaya ang daming chismis. Ito na-try ko na din to, tomato glass skin. Pero sa ngayon, ito ginagamit ko.
natin. Nabudol natin si Ate Kay sa wakas. Last kasi hindi na kami nakadaan sa Watsons kasi nagmamadali na din siya. So, try ko guys kung magagawan ko to ng ang tawag nga doon yung Watsons haul natin. So, last time nakapag Watsons haul na tayo. So, this time, tatry kong gumawa ulit para makita niyo yung mga napamili namin. So, ngayon pupunta kami dun sa kinakainan namin guys na masarap na bulaluhan, mga sisig. Ayan. So, update ko na lang kayo mamaya. Dito na kami guys, ngayon sa Home Depot. Titingin tayo ng mga, ayan, anong tawag dyan? ng mga tiles. Tiles talaga, ng mga gamit sa bahay. Meron pa lang mga furniture dito, ayan o. Oh. So, tingin tayo dito guys kung ano yung mga bago nila dito. Dami pala kayo dito guys makikita sa Home Depot ng mga sofa, oh. Iba-ibang store yan nandito sa loob. So, first time ko lang din kasing napunta dito. Kaya, medyo iba siya sa paningin ko. Ayan, sobrang laki pala ng space nila dito. Madami daw silang mga naka-promo ngayon. Hanggang ngayong araw lang na to. So, ngayon ay December 30. So, hanggang ngayon lang yung mga promo nila. Color gray. Medyo mas dark to sa personal, guys. Medyo nagle-light lang siya sa camera. So, ang price nito is 27,999. Tapos yan, meron ding mga patungan ng mga accessories sa bahay. So, dating 3,998. Ngayon ay 3,198 na. Ayan na, pwedeng cash or card siya. Tapos, meron tayong salamin dito. Ayan. 1,699 naman siya. Itong sofa na to guys, maganda siya sa personal. Black na black yung color niya. Hot buys. So, ito ay 20,998 naman siya. Kasama na to. Tapos, meron din dito isang set na pair ulit siya. So, ito ay 17,998. Dito guys, mga accent chair, oh. Accent chair, ayan o, kagaya nito. Ngayon ay 7,744 na siya. Puro naka-sale sila ngayon guys. Dito naman ako ngayon guys sa loob ng Victoria, sa loob ng mismong Home Depot. So, ang dami nila dito guys, mga chandelier. Ang gaganda. Napansin ko yung design nila dito, medyo parang may pagka-classy. Ayan, meron din mga office table and chair, pati sofa. Kami pa din dun guys. So, Victoria Mondial, diba? Mondial. Ayan. Maganda din dito yung nakita kong sofa kanina yung nadaanan ko. Ito guys, beige siya. 59,990. Guys, ang talaga namang medyo palaban siya. Parang may bisita kang prinsesa pag ito nakita niya guys. So, ang ganda niya, lalo na sa personal. O, diba? Isang set na siya. Teka, pakita ko sa inyo sa malayo. Ganyan yung itsura niya, guys. Ito naman, 2-seaters na sofa nila. 45,990.
Meron din sila dito guys, mga accent chair na ganito naman yung design niya. So, ang price naman nito is 29,995 yung promo price. Tapos may regular price and discounted price. Tapos meron din ganito. Sobrang simple lang niya pero ang lakas ng titing niya sa personal guys. 6,990 naman yung discounted price niya. Like a boss tayo dito guys. Ang price naman nito is 17,300. Wait lang. 328.